Hello mga Kapudibi! Today kakain po tayo ng beef kare-kare mga Kapudibis. Ang drinks natin, tubig. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga Kapudibis, malinis yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Ang nag-request po ng kare-kare ay si Leia Payawan. Yan, Eto. Paul, ito na yung request mo. Ito na Yan. po. Kain na tayo. Parehas kasi kami nag-crave ng kare-kare. Ay, wow. Tapos nag-comment din siya. Oo. Sarap. Gusto ko to. Gusto mo yan? Oo. Inang bulaki. Alright. Naunang subo. Ang unang subo ay para sa inyo mga Kapudibi. Paul, Leia Payawan, para sa yung unang subo. Manganta mo. Mga tamo. Di tayo pwede sa bagoong. Ang sarap ng bagoong. Bagoong pa lang. Ulap na. Kanyaman eh. Ayaw mo ng bagoong, di ba? Depende sa bagoong si BBM. Naman. Ano? Cheers. Cheers. Yaman. Sar sa pam kanyaman. Kalambot.
Ay. Ano? Gulay. Akin na yung puso. Hindi ako sa puso ng saging. Gulay. Grabe, ang sarap. Bagoong pa lang, panalo na talaga. Tsaka yung ano na, no? Sarap. Habang kumakain si Bibi, mag-shoutout na po ako. Ayan, shoutout po kay Joshua Itong, me from Arizona, Sherry Harbard from Kentucky, USA, Myra Balentong from San Diego, California, at pinapag-greet po niyang kanyang grandson na happy birthday sa noong December 30 na si Harley Habana. Ayan. At kay Kelvin J. Palompo, Vilma Concepcion from Polo, Banga, Aklan, Cynthia Senensi, Desiree Tenedeo, Nora Capadiso Aristoteles from Iligan City. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. At sa mga nagpapa-shoutout po, please mag-comment po kayo sa latest video po namin. Doon po kayo mag-comment at sabihin po nagpapa-shoutout ay complete name po ha. Pag kasi yung mga old video po na hindi na po namin nakikita yung mga shoutout po ninyo. At Leia Payawan, Baby Alison, Catherine Bugoy, sasama shoutout sa inyo lahat. At si Ruth, ayan, shoutout sa iyo Ruth. At si Taba Ching Ching, we love you all. Ang sarap ng kare-kare. Nagluto na po kayo. Ngayon Pasko, pwedeng panghanda. Yes, mga kapudibis. Mga kapudibis, ati po may tagametong po. Ang ganakin yung video mi. Kita-kits sa susunod na video. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you.